Good evening, Almighty Father, Abba Elohim. Thank you for giving us another chance to gather here tonight, listening to your words, giving us chance to redeem ourselves wholly to your promises. Thank you for the another year with my twin na kiyatagan minimok himsog nga panglawas throughout the year. Thank you sa mga amigo-amiga na naana mo karon. Thank you sa lahat ng blessing na binigay mo sa amin. And thank you sa dadating pa na blessing. Ito ang inihingi namin sa ngalan ng iyong anak na si King Yahwa Shai, Yada. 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 Ang napulo kasugo. Ang Yahwa misulti og mao kini ang iyang giingon. Ako si Yahwa ang inyong Alahayam nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin kamo naulipon. Ayaw pagsimba og laing Alahayam gawas nako. Ayaw pagbuhat og ribulto o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga naa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Ginoo-Ginoo o pagsimba niini. Kay ako si Yahwa ang inyong Alahayam ug abubhuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaupat na kaliwatan. Apan ang nahigugma kanako og nagtuman sa akong nga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Ayaw pasipad ipagamit ang akong ngalan. Ako si Yahwa nga inyong Alahayam. Silutan ko si bisan kinsa ang magapasipala sa akong ngalan. Hinumdumi ang adlaw nga ipagpahulay og ilha kini nga balaan. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Apan ang ikapitong adlaw mao ang adlaw ipapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw o ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan ug ang mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Sulod sa unom ka adlaw gibuhat ko ang langit, ang yuta, ang kadagatan ug ang tanan nga anaa niini. Ug mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa gipanalanginan ko ang adlaw ipapahulay ug gibalaan kini. Tahura ang inyong amahan ug inahan aron mutaas ang inyong kinabuhi diha sa yuta. Ang gihatag kaninyo ni Yahwa nga inyong Alahayam. Ayaw ko mo pagpatay, ayaw ko mo panapaw, ayaw ko mo pangawat, ayaw ko mo pagbutang-butang sa inyong isikataw. Ayaw ko mo kaibog sa balay sa laing tao o sa iyang asawa, o sa iyang mga ulipon, o sa iyang mga baka, sa iyang mga asno o sa binsan unsa nga iyaha. Mao ang pulong sa Alahayam. Yada. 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 Amen. Okay, so magandang gabi po sa ating lahat. Sa gabi po na ito ay tatalakayin po natin ang kwento na ibabahagi sa atin ni Sis Grace Alforque. So sis, pwede ka nang magsimula sis. Sige. Magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. So for today, I'm going to tackle the life of Elijah, the prophet. Pero hindi po lahat ng story po niya. Doon lang ako na-focus sa nung he proved to the people of Israel that he serving the right Alahayam. So let's proceed to the character. So actually daghan ni sila mga igsoon. So tulula akong gipili kay they play their specific roles. So first is Elijah. In Hebrew name Elijah or Elias. In Hebrew name is Eliyahu. So take note po mga kapatid. So Eliyahu. So Elijah is the prophet of Alahayam and the miracle worker who lived in the northern kingdom of Israel. Number second is Ahab, the king of northern Israel. Then third is Obadiah, servant of Ahab. So let's start po. And it came to the pass after many days, the word of Alahayam came to Elijah in the third year, saying, Go, shew thyself into Ahab, and I will send rain upon the earth. And Elijah went to shew himself into Ahab, and there was sore famine in Samaria. And Ahab called Obadiah, which is the governor of his house. Now Obadiah feared the Alahayam greatly. For it was so, when Jezebel cut off the prophet of Alahayam, that Obadiah took 100 prophets and hid them by 50 in a cave and feed them
with water and bread. And Ahab said unto Obadiah, Go into the land, unto all fountains of water, and unto all brooks pre-adventure. We may find grass to save the horses and mules alive, that we lose not all the beasts. So they divided the land between them to pass through it. Ahab went one way to himself, and Obadiah went another way to himself. At nangyari, sa nakaraan ng maraming araw na ang salita ng Alahayam ay dumating kay Elias. Sa ikatlong taon na nagsabi, Ikaw ay yumaon, pakita ka kay Akab, at ako'y magpapaulan sa lupa. At si Elias ay yumaon, napakita kay Akab, at ang kagutom ay malala sa Maria. At tinawag ni Akab si Abdias na siya'y katiwala sa bahay. So take note po, si Abdias ay katiwala sa bahay ni Ahab or Akab. Si Abdias ay natatakot ng mainam sa Alahayam sapagkat nangyari nang iniwalay ni Jezebel ang propeta ng Panginoon ay ng Alahayam na kumuha si Abdias ng 100 propeta. Take note po mga kapatid. So he took 100 of prophet at ikubli na 50 sa isang uyib. At pinakain sila ng tinapay at tubig. At sinabi ni Akab kay Abdias, Lakarin mo ang lupain hanggang sa lahat ng bukal ng tubig at hanggang sa lahat ng mga batis. Marahil tayo'y makasumpong ng damo at maligtas natin ang buhay ng kabayo at mga mula upang huwag tayong mawalan ng lahat ng hayop. At gayoy pinaghati nila ang lupain sa gitna nila upang lakarin. At si Akab ay lumakad ng kaniyang sarili sa 100 at si Abdias ay lumakad sa kaniyang sarili sa 100. And as Obadiah was in the way, behold, Elijah met him, and he knew, and fell on his face and said, Art thou that my Alahayam, Elijah? And he answered, I am. Go till thy Alahayam, behold, Elijah is here. And he said, What I have sinned, that thou wouldest deliver thy servant into the hand of Ahab to slay me. As the Alahayam thy Alahayam liveth, there is no nation or kingdom whither my Alahayam hath not sent to seek thee. And when they said, He is not there, he took an oath of Alahayam and nation. That they found thee not. And now thou sayest, Go tell the Alahayam, behold, Elijah is here, and it shall come to pass. As soon as I am gone from thee, the spirit of Alahayam shall carry thee, whither I know not. So I come and tell Ahab, and he cannot find thee. He shall slay me, but I thy servant feared Alahayam from my youth. At samantala si Abdias ay nasa daan, narito nakasulubong siya ni Elias at nakilala niya siya at nagpatira pa at sabi, Di ba ikaw yung Alahayam kong si Elias? At siya'y sumagot sa kaniya, Ako nga. Ikaw ay yumaon, saysayin mo ang iyong Alahayam, narito si Elias ay nandito. At kanyang sinabi, Sa ano ako magkasala sa iyong binigay ang iyong lingkod sa kamay ni Akab upang patayin ako? Buhay ang Alahayam mong Elohim. Walang bansa o kaharian man ang hindi pinagpahanapan sa iyo nga aking Alahayam. Sapagka kanilang sinasabi, siya'y wala rito, kaniyang pinasumpa ang kaharian at bansa na hindi nasusumpungan sa iyo. At ngayon iyo'y sinasabi, Ikaw ay yumaon, saysayin mo ang iyong Alahayam, narito si Elias ay nandito. At mangyayari sa pagkahiwalay ko sa iyo na dadalhin ka ng espiritu ng Alahayam, hindi ko nalalaman na
hindi ko nalalaman na anupat pagka ako'y pumaroon at sinaysay ko kay Akab at ikaw ay hindi niya sinusumpungan. Papatayin niya ako, ngunit ako'y iyong lingkod ay natatakot sa Alahayam mula sa pagkabinata. It was not told my Alahayam I did will Jezebel slew the prophet of Alahayam. How I hid 100 men of the Alahayam prophet by 50 in a cave and feed them with bread and water. And now thou sayest, Go till thy Alahayam, behold, Elijah is here. He shall slay me. And Elijah said, As the Alahayam host liveth, behold whom I stand. I will surely shew myself unto him today. So Obadiah went to meet Ahab and told him, and Ahab went to meet Elijah. Hindi ba sinaysay sa aking Alahayam kung ano ang aking ginawa nang patayin ni Jezebel ang propeta ng Alahayam? Kung paanong nagkubli ako sa 100 na propeta ng Alahayam na 50 sa isang nguyib at pinakain ko sila ng tinapay at tubig. At ngayon iyong sinabi, ikaw ay yumaon, saysayin mo ang iyong Alahayam. Narito si Elias nandito at papatayin niya ako. At sinabi ni Elias, buhay ang Alahayam ng mga yukbo. Na harap niya ay nakatayo ako. Ako'y walang salang na pakikita sa kaniya ngayon. At ngayon yumaon si Abdias upang salubungin si kaniya at si Akab ay yumaon upang salubungin si Elias. And it came to the pass when Ahab saw Elijah, and Ahab said unto him, Art thou he that troubleth Israel? And he answered, I have not troubled Israel, but thou and thy father's house, and that ye have forsaken the commandments of Alahayam, and thou hast followed Baalim. And now therefore send and gather to me all Israel into Mount Carmel, and the prophet of Baal 450 prophet that groves 400 which eat at Jezebel table. So Ahab sent into the children of Israel and gathered the prophet together unto the Mount Carmel. At nangyari na makita ni Akab si Elias at sinabi ni Akab sa kaniya, Di ba ikaw ang nagbabagabag sa Israel? At siya'y sumagot, Hindi ko binagabag ang Israel, kundi ikaw at ang sangbayanan na iyong ama na iyong pagkabaya ng mga utos ng Alahayam at ikaw ay sumunod kay Baal. So Baal, ito po yung nila, Diyosan noon sa kapanahunan nila noon. So Baal. Ngayon magsugo ka at pinansin mo sa akin ang buong Israel sa bundok ng Carmelo. At ang mga propeta ni Baal na 450. So they are 450 men na prophet. At ang mga propeta ni Asira na 400 nagsikain sa dulang ni Jezebel. Sa gayon nagsugo si Akab sa lahat ng mga anak ni Israel ay And Elijah came unto all the people and said, How long have we between two opinions of the Alahayam be Yahweh followed him, but if Baal, then followed him. And the people answered him not a word. Then said Elijah unto the people, even I only remain a prophet of Alahayam, but Baal prophet are 450 men. Let them therefore give us the 2 bullocks, and let them choose 1 bullock for themselves, and cut it in pieces, and lay it on woods, and put a fire under, and I will dress
the other bullocks, and laid it in wood, and put the fire under. And call ye on the name of Alahayam, and I will call the name of my Yahweh, and the Elohim that answered by fire, let him be Alahayam. And all the people answered, said, It is well spoken. And Elijah said unto the prophet of Baal, Choose you 1 bullock for yourselves, and dress it first. For ye are many, and call on the name of your Alahayam, but put no fire under. At nangyari na makita ni at si Elias ay lumapit sa buong bayan at sinabi, Hanggang kailan kayo mangangalinlangan sa dalawang isipan? Kung ang Alahayam ay Yahwa, sumunod kayo sa kaniya, ngunit si Baal, sumunod nga kayo sa kaniya. At ang bayan ay hindi sumagot sa kaniya kahit isang salita. Na magkagayoy sinabi ni Elias sa bayan, Ako lamang ang naiwang propeta ng Alahayam, ngunit ang mga propeta ni Baal ay 450 lalaki. Bigyan nga nila tayo ng 2 baka at pumili sila ng ganang kanila sa isang baka at katayin at ilagay sa ibabaw ng kahoy at huwag lagyan ng apoy sa ilalim. At ihanda ko ang isang baka at ilagay ko sa kahoy at hindi ko lagyan ng apoy sa ilalim. At tawagan niyo ang pangalan ng inyong Alahayam o inyong Diyos-Diyosan. At tawagan ko ang pangalan ng aking Alahayam. At ang Alahayam na sumagot sa pamagitan ng apoy at siyang maging Alahayam. At ang buong bayan ay sumagot at sinabi, Mabuti ang pagkasabi. At sinabi ni Elias sa mga propeta ni Baal, Magsipili kayo ng isang baka at ganang inyo at iyong ihanda ang una sapagkat kayo'y marami at tawagan niyo ang pangalan ng inyong Alahayam o inyong Diyos-Diyosan. Ngunit huwag niyong lagyan ng apoy sa ilalim. And they took the bullocks which have given them, and they dressed it, and called in the name of Baal from morning even until noon, saying, O Baal, hear us. But there was no voice, nor any there that answered. And they leaped upon the altar which was made. And it came to the pass at noon that Elijah mocked them and said, Cry aloud, for he is the Alahayam. Either he is talking, or he is pursuing, or he is in a journey, or peradventure he sleepeth, or must be awakened. And they cried aloud and cut themselves after their manner with knives and lancet, till the blood gushed out upon them. And it came to pass when midday, and they prophesied until the time of offering of the evening sacrifice, that there was neither voice or any to answer, nor any regarded. And Elijah said unto the people, Come near unto me. And all the people came near unto him, and he repaired the altar of the Alahayam that was broken down. At kanilang kinukuha ang baka at ibinigay sa kanila, at kanilang inhanda at tinawagan ang pangalan ni Baal mula sa kinaumagahan hanggang sa kinatanghaliang tapat, na sinasabi, O Baal, dinggin mo kami. Ngunit walang tinig o sinumang sumagot, at sila'y nagsisilukso sa siping na dambana na ginawa. At nangyari ng kinatanghalian na tapat, na biniro sila ni Elias at sinabi, Sumigaw kayo na malakas sapagkat siya'y Alahayam. Siya'y nga'y namumuni-muni, una sa tabi, una sa naglalakbay, o marahil siya'y natutulog, at marapat gisingin. At sila'y nagsisigaw na malakas, at sila'y
nasipagkudlit ayon sa kanilang kaugalian ng sundang at mga sibat, hanggang sa bumuluwak ang dugo sa kanila. At nangyari na nakaraan ng tinatanghaliang tapat na sila'y naghula hanggang sa oras ng paghandog ng alay na ukol sa hapon. Ngunit walang kahit tinig o sinumang sumagot sa sinumang makinig. At sinabi ni Elias sa buong bayan, "Lumapit kayo sa akin." At ang buong bayan ay lumapit sa kanya. At kanyang inaayos ang dambana ng Alahayam na nabagsak. And Elijah took 12 stones, according to the number of tribes of the son of Jacob, unto whom then the word of Alahayam came, saying, Israel shall be thy name. And with the stone he built an altar of the name of Alahayam, and he said, and he made a trench about the altar, as great as would contain 2 measures of seeds. And he put the wood in order to cut off the balak in pieces, and laid him on the wood, and said, Fill 4 barrels with water, and pour it on the burnt sacrifice on the wood. And he said, Do it in the second time. And they did it the second time. And he said, Do it in the third time. And they did it in the third time. And the water ran round about the altar, and filled with the trench also with water. So, at kumuha si Elias ng 12 bato. So, ayon sa bilang ng lipi ng mga anak ni Jacob, nasa kaniya ang salita ng Alahayam ay dumating at sinabi, Israel ang maging iyong pangalan, at sa pamagitan ng mga bato ng kanyang itinatayo sa dambana sa pangalan ng Alahayam, at kaniyang nilagyan ng hukay sa palibot ng dambana, at alaki ng sisidlan ng 2 takal na binhi, at kanyang inilagay ang apoy na maayos, at kinatay ang baka at pinatong sa kahoy, at kanyang sinabi, Punuin niyo ang 4 na tapayan ng tubig, at ibuhos niyo sa handog ng susunugin at sa kahoy. At kanyang sinabi, gawin niyong ikalawa, at kanilang ginawang ikalawa. At kanyang sinasabi, gawin niyong ikatlo, at kanilang ginawang ikatlo. At ang tubig ay umagos sa palibot ng dambana, at kanyang pinuno naman ang tubig ng hukay. And it came to the pass at the time of offering of the evening sacrifice that Elijah of the prophet came near and said, Elohim of Alahayam, Elohim of Abraham, Isaac, of Israel, and of Israel, let it be known this day that thou art Alahayam in Israel, that I am thy servant, and that I have done all these things at thy word. Hear me, O Alahayam, hear me, that these people may know that thou art the Alahayam, Yahweh, and that thou hast turned their heart back again. Then the fire of Alahayam fell and consumed the burnt sacrifice, and the wood, and the stone, and the dust, and the lake up of water that was in the trench. And when the people saw it, they fell on their faces, and they said, The Alahayam, he is the Yahweh. The Alahayam, he is the... And Elijah said unto them, Take the prophet of Baal, let no one of them escape. And they took them, and Elijah brought them down in the brook Kishon, and showed them there. At nangyari sa oras ng paghahandog ng alay sa hapon, na si Elias na propeta ay lumapit at nagsabi, O Alahayam,
na Alahayam ni Abraham, ni Isaac, at ni Israel. Pakilala ka sa araw na ito, na ikaw ang Alahayam sa Israel, at ang iyong lingkod ay aking ginawa sa lahat na bagay na ito sa iyong salita. Dinggin mo ako, o Alahayam, dinggin mo ako, upang matalastas ng bayan ito na ikaw na ang Alahayam ay Yahwa na iyong pinapanumbalik ang kanilang puso, na magkagayoy ang apoy ng Alahayam ay naglaglag at sinupok ng ang handog na susunugin at ang kahoy at mga bato at mga alabok at hinumuran ng tubig na nasa hukay. At na makita ng buong bayan, siya ay nagpatiprapa at kanyang sinasabi, ang Alahayam ay siya ang Yahwa. Ang Yahwa ay siyang Alahayam. At sinabi ni Elias sa kanya, dakpin niyo ang mga propeta ni Baal, huwag makatanan ang sinumang sa kanila at dinakip. At kanilang dinakip sila at sila'y ibinababa ni Elias sa batis ng Keson at tinapay roon. And Elijah said unto Ahab, get thee up, eat and drink, for there is a sound of abundance of rain. So Ahab went up to eat and to drink, and Elijah went unto the top of Carmel, and he cast himself down upon the earth, and he put his face between his knee, and said to his servant, go up now, look toward the sea. And he went up and looked and said, there is nothing. And he said, go again 7 times. And it came to the pass at the 7th time that he said, behold, behold, there arise the little clouds out of the sea, like a man's hand. And he said, go up into Ahab, prepare thy chariot, and get thy down, and the rain stop thee not. And it came to the pass when the meanwhile there that the heaven was blocked with clouds and wind, and there as a great rain, and Ahab rode and went to Jezreel, and the hand of Alahayam was on Elijah, and he girded up his loins and ran before Ahab in entrance of Jezreel. At sinabi ni Elias kay Ahab, ikaw ay yumaon, kumain ka at uminom ka, sapagkat may hugong na kasaganaan ng ulan. Sa gayoy umahon si Ahab upang kumain at uminom, at si Elias ay yumahon sa taluktok ng Carmelo, at siya lumuhod sa lupa at inilagay ang kanyang mukha sa pagitan ng kanyang mga tuhod. At kanyang sinabi sa kanyang lingkod, umahon ka ngayon, tumingin ka sa dakong dagat, at siya ay umahon at tumingin. At nagsabi, walang anumang bagay, at kaniyang sinabi, yumaon ka uling makapito. At nangyari sa ikapito, sa kanyang sinasabi, narito, may bumabangon na isang ulap sa dagat at kasing liit ng kamay ng isang lalaki, at kanyang sinabi, ikaw ay yumaon. Sabihin mo kay Ahab, ihanda mo ang iyong karo, at ikaw ay lumusong. Baka sa mapigil. At ikaw ay lumusong baka ka mapigil ng ulan. At nangyari nakaraan ng sandali na ang langit ay nagdilim at nag-alapaak sa hangin, at nagkaroon ng malakas na ulan, at si Ahab ay sumakay at naparoon sa Jezreel. At ang kamay ng Alahayam ay nasa kay Elias, at kanya biniksan ang kanyang mga balakang at tumakbo. Nagpauna kay Ahab at sa pasukan ng Jezreel. So dito lang po nagtatapos ang storya ko ngayon, mga kapatid. So sino po ang makapag-recap, mga kapatid?
So any volunteer? Wait. Okay, kinsay makapag-volunteer nga mo recap sa gisadula ni Sis Grace. Bro Rex. Yay. Robotic, Brad. Dili maklaro Brad. Ang kuan murag putol-putol ang signal. Okay, murag na ay problema sa internet connection ni Bro Rex, no? So, ato lang ihatag sa laing nga opportunity kinsa may makapag-recap sa istorya ni Grace. Bro Sean, unsa man ang recap sa life ni Elijah? Unsa man iyang gibuhat sa iyang paglingkod sa atong Alahayam? Ano, Brad? Ang nagawa niya, Brad, is yung na-prove niya yung mga yung mga 450 prophets of Baal na hindi talaga totoo yung Alahayam nila, kundi yung totoong Alahayam talaga is yung sinasambahan at yung siniserve ni Elijah. Tama po. So, wait. So, wala po makapag-recap mga kapatid. So, pwede na mag-proceed na lang tayo sa question ko. So, wait. So, wala po mag-volunteer, mga kapatid? Ano po ba ko? Robotica. Putol-putol. Putol-putol siya, Brad. Sige mo, proceed lang sa atas sa questions na giandam ni Grace para nato. Sige, Grace. 10 items na ni siya. So, let's start na. So, number 1, what is the Hebrew name of Elijah? What is the Hebrew name of Elijah? Elias. Yahwa. Eliyahu. Tama po. So, Okay. sino po yun? Si Bro Sean, tamang sagot. Tama Big po. Brad. Eliyahu. So, number 2, which man was truly troubling Israel? A. Ahab or B. Elijah? Which man was truly troubling Israel? A. Ahab. Tama po. Ahab po. So, number 3, Elijah told the king to gather all the people and prophet of Baal together on Mount A. Carmel or B. Zion? Carmel. Tama Carmel. po. So, number 4, did the Alahayam of Israel respond to Elijah's prayer to burn up the sacrifice? Yes. Tama po. So, number 5, who is the governor that greatly feared Alahayam? Ito yun. O ang naguna siyang name. Obadya. Tama. Obadiah. Number 6, how many prophet did Obadiah hid in a cave?
pila ka prophet nga iyang gitago sa kuan isang nguyib. Sa nguyib. 400 plus. 100. 50? Ay, kuan? 100? 100? 100. Tama po, 100 prophet 100 ay. and 50 in a cave. Okay, number 7. How many prophet did Baal have? Katong gikaan, ganiha. 150. 450, 400 plus. Tama po, 450 ka prophet. Elijah took the 12, so number 8 na ta. Elijah took 12 stone according to, unsa man to? Tong 12 ka stone. Elijah took 12 stone according to the number of the Tribe of Israel. Tama po. Then number 9. So describe Elijah. Obedient. Elohim fearing po. Tama po. Ano pa? Mamili Describe. ka ng tatawagin mo, sis. Sige. How about Kuya Charles? Describe Elijah. Si Kuya Charles? Naa. Di lang na matubag. Kuya Charles, where are you? So, lain lang. Si Ate Trish. Loyal po sa Elohim. Tama po. Sige, lain na pod. Si Bro Ludwig. Oo, si Kuya Ludwig. Kuya Ludwig? Ako to si Kansi ganina. Sa man siya. Usa. Ko ni Trisha. Faithful. Faithful. Tama po, faithful. So, proceed na to sa number 10, last number. What is your own reflection or application in the story of Elijah? Okay. What is your reflection in the story of Elijah? Sige, base po sa isinasadulan ni Sis Grace, ano po yung moral lesson na makukuha natin sa buhay ni Elijah sa prophet ni Alahayam? Sige, mamili ka sis. Okay. Si Doors. Isa ni kay igsuon ni Kuya Kuan. Kuya Rex. Naa? Ayo. Nagkilom-hilom man. Sige. Si Kuya Rex lang. Si Kuya Rex. Wala. Klaro na akong tingog. Yep. Yes, Brad. Yes, Kuya. So, siguro, moral lesson na makuha na ko from the prophet Elijah o Eliyahu. So, usa sa pinakamahalaga is yung ating pananampalataya ng Elohim. Kahit na kung titignan natin ang istorya ni Prophet Elias, siya lang ang nag-iisang propeta sa kanyang panahon na natitira sa kanyang paningin dahil hindi niya alam yung mga tinatagong propeta. So, sa kanyang akala, siya na lang ang propeta ng Elohim at tunay na propeta. Sige no, ato sa tagag time si Brad Rex nga ma-recover iyang signal sa iyang phone, sa iyang internet connection. So, ako lay mo dugang sa unsay gisulti ni Brad Rex. Sige, Kuya. No? So Sige. si Elijah kay usa na siya ka propeta sa atong Alahayam. Dayon, kumana kag propeta, usa ka servant or messenger sa Alahayam, bali ikaw ang urag ikay mahimong nagstorya sa atong Alahayam ba na muhatag og mensahe sa iyang katawhan. So mala ang life sa usa ka prophet. No, ang buhay ni Elias ay kumakatawan sa isang propeta nga Elohim fearing. At kung sasabihin natin na Elohim fearing,
natatakot siyang sumuway sa mga commandments o kasuguan sa atong Alahayam. Yes So, po. kung ilalagay natin ang sitwasyon ni Elijah ngayon, kung ikaw ay isang propeta, ay tsak, hanap-hanapin ka talaga sa mga taong nagpe-persecute sa mga katuruan ng ating Alahayam. So, pasabutan na, like, pangitaon yun ko, like, i-persecute yun ka ba, hunt down yun ka nila. Ila kompat yun, no? Ang nararamdaman ni Elias ay matinding hamon. Talagang hinahunt down siya sa mga hindi namamalampalataya noon. Na siya mga death threats nga patyon ko siya ana. So mo na iyang mga na-receive sa iyang time as a prophet. Ngunit hindi nawalan ng tiwala at pag-asa. Marahil sabi ni Elias ay buhay ang ating Alahayam. Although natatakot talaga siya sa mga lahat ng death threats, no? Pero hindi siya nawalan ng hope at trust. Oh, yan, faith. So, ang ginawa ni Elijah ay ikinakast down na yung worries, yung mga lahat ng troubles sa kanya na iyang na-feel sa iyang current nga situation sa atong Alahayam. Iyang worries, iyang gisurrender sa atong Alahayam. So, mauna siya, usa siya ka successful nga prophet kay iyang nabuhat ang tanang sugo. Iyang nabuhat ang sugo sa atong Alahayam. So mao na ang core nga message sa life ni Elijah. So maora na akong ma-add. So kung kinsa tong nag-wish nga napasaylain nga elaboration sa life ni Elijah, welcome kayo na dire. Sige. Sige, tama po. Thank you po, Kuya Nathan. So, anyone po? Mamili ka ng pangalan, sis. Jay? Jay? Hello po, magandang gabi. Ako, maingay dito kapatid. Kasi may motor, nagbiyahe ako. Okay lang, kapatid. Okay lang, maririnig ba? Arya, Oo. quiet please. Bro. Maririnig. Maririnig. Klaro naman, di ba? Oo. Sa akin naman, ang pagkatakot po, kailangan talaga yung may takot sa Alahayam. Kasi doon po nag-uumpisa ang kaunawaan ng ating pananampalataya. Kumbaga doon tayo natututo. Kumbaga ang buhay natin, kung wala po yung takot na paggawa ng kasalanan, ay hindi po natin masusumpungan ang pag-ibig ng Alahayam. So, kailangan po na yung takot, yung reverent fear na natatakot gumawa ng kasalanan at hindi kumbaga, alam po natin na sa bawat araw, sa bawat segundo ng buhay natin, marami pong mga bagay na hindi natin nagkaligtaan na nagkakamali tayo or hindi natin nasadya or may mga bagay na dapat sanang gawin pero hindi natin ginawa. So yan, paano natin yan katulad ni Elijah na yung tingin niya siya na lang isa natira. Actually, yung pagkakakilala niya sa Alahayam, kasi yung sinabi dito na reverent fear is total surrender. Total surrender to ng isang nilikha sa kanyang creator. Total surrender na kahit man anumang sitwasyon natin sa paligid. As long mayroon tayong totoong tiwala, totoo ba? Buo ang tiwala at umiibig tayo sa Ama. Katulad ni Elijah na talagang inibig niya ang Alahayam kaya napagtagumpayan niya kahit anumang dagok o pagsubok na hinaharap niya sa panahon niya na mantakin mo, hindi niya alam na mayroon palang nakatago na mga propeta, akala siya na lang naiiwan, pinapatay na yung iba. Pero doon siya humuhugot ng lakas kay Alahayam na
dito natin tingnan ba na it is not about the number kung sino yung kakampi natin dito sa lupa. Sabihin ito, marami kami. Hindi ka basta-basta. Well, theoretically, ayun, pag ko na, hirap naman. Yung sa theory, kung sabi nga, kung mas marami, mas malakas, mas matibay, totoo yun. Pero wala pong kay Alahayam, kahit ang pinakakampi natin, ang talaga nag-iisa lang yung kakampi natin, ang Alahayam, wala pong sino mang hahatak sa atin sa kamay ng Alahayam. So, salamat kapatid for the chance to speak. Yan po ang akin mga kapatid. Salamat. Okay, ang ganda po ng reflection na hatid sa atin ni Bro Jay, no? So, sino pang makapagdagdag? Bro Shan, Bro Ludwig, ano ang inyong reflection sa buhay ni Elijah? So ako muna bro kasi bro nawala ako saglit kasi may busy na something eh. Sige, So bro. yung reflection ko no is yung wait lang. Yung reflection ko bro no is all about yung stand niya as a believer, as a servant. Kasi like 'di ba, these days we can all people, even I think even in his days, no, proclaim na they are faithful servant to their Alahayam or something, standing on their beliefs. But yung unique lang na life, yung unique way ni Elijah is yung kahit alam niya na wala siyang kakampi, no, is he faced those 450 men or prophets to justify or to prove that they are wrong. They are worshiping the wrong Alahayam. Yes. So, yung reflection natin, even though let's say, meron man mawawala sa atin, meron dadagdag, kahit ano mangyari sa atin, let's stand for who our Alahayam is. Kasi importante talaga na malaman natin kung sino talaga yung Alahayam natin. So, yun lang. Thank you po, Kuya. Thank you. One last reflection? One last? Sige. Ako lang. Sige, ang Sige, ako Ate Grace. so akong reflection on the story is that morality must be at the heart of the ritual. So dapat jud nga as katong ganina nga akong story katong ga-pray ay dapat with heart jud ta mag-pray kay aron dunggon sa atong Alahayam. Kay pareha ganiha sa akong story nga daghan kay tawo nga nag-praise sa kanang wrong nga Alahayam. Ay wrong nga ilang Diyos-Diyosan. Pero si Elijah usa nga gaampo nga with heart nya gidungog dayon iyang pagampo kay gikan man sa kasing-kasing ang iyang pagampo. So mao na kato iyang sacrifice kay gi-response na ay gi-response ni Alahayam. So more ni akong reflection nga dapat nga with heart ta mag-pray kay aron dunggon. So mara to mga igsoon. Sige. So, before na to i-end ang atong meeting, mag-summary ka sa atong moral lesson nga atong nakuha sa life ni Elijah. So, kinsa to ganahan mo summary sa life ni Elijah? I mean, sa moral lesson nga makuha sa life ni Elijah. Sige, ako lang mo volunteer lang ko nga ako mo summary. So sa gipakita ni Elijah ang atong makuha nga lesson kay dapat ta dapat ta Elohim fearing kay nanay siya usa ka verse sa Bible nga kalimot lang ko sa nga ang pagbaton og kahadlok sa atong Elohim mao'y sinugdanan sa atong kaalam. So mao gina siya like reverent fear na gaya na sinabi ni Bro Jay na kinakailangan natin total surrender sa will ng ating Aba upang tayo ay maligtas. Tapos yung pangalawa ay yung mag-prepare ng
buong heart, buong kasing-kasing, no? Kasi kung nagpe-pray ka lang na gaya ng pagano na ano lang na mga words lang na inaano na walang kahulugan o walang importance, walay feelings, like walay kuan ba, dili meaningful, dili na siya dunggon sa atong alahayam nga mao na kung mag-pray ta dapat kinasing-kasing gyud nga pag-pray. So unya ang last nga lesson nga ma-learn nato sa life ni Elijah is to trust the process nga gihatag sa atong alahayam, no? Bisan pag pananaw nato nga grabe kayong odds nga maluwas ta or makadaog ta sa iyang mga sugo, makabuhat ta sa iyang mga sugo, bisag pag wala kag mawagtangag paglaom tungod sa murag impossible na kayo ba. Pero kung natay pagsalig sa atong alahayam kay sigurado gyud na nga mo daog ta. So mora na ang akong mga moral lesson nga akong nakuha sa life ni Elijah. Sige, So salamat. nakuha okay, so murag nawala ang internet connection sa nasad ni Bro Rex, no? So kinsa man ang gusto mo add, napay gustong mo add? Bro, Trisha, baka gusto mo Ludwig or mag-answer ka. Trisha, Sis Joy. Sa ano lang, kanang Tingog. konti lang, ang masasabi ko lang ay kanang stand still in despite of how hard or trial our time is getting right now, or the odds, kaya sa sinabi ni Bro Nathaniel. Yan lang. Okay, no? Stand with your faith against the odds. Mao na ang buot pasabot. So I guess mauna na siya sa mga elders na amoy mga closing remarks nga wish ninyo ihatod sa atong mga youth. Okay, murag wala naman siguro, no? So pwede si Bro Ludwig, pwede siya ang closing prayer. Na, Brad. Sige, closing prayer, Brad. Yeah, Brad. Ilagay natin yung sarili natin sa presensya ng ating Alahayam at manalangin ng buong puso. O Aba na mataas at manuwain sa aming mga followers niya, at sana bigyan niyo po kami ng mahinsog na katawan at gabayan niyo po kami sa gawain namin sa araw-araw, at sana hindi niyo po pababayaan yung mga magulang namin at yung pamilya namin. Sana po na bigyan niyo po kami ng makakain na araw-araw, at hindi niyo po sana kami iligaw sa maling daan. At ito ay inihiling namin sa banal ng pangalan mo na binigay sa anak mo na si King Messiah Yahwa Shai. Yada. So maraming salamat po sa ating lahat, mga kapatid. Salamat po sa pag-attend sa ating youth workshop ngayon. Thank Hanggang you sa susunod po, maraming salamat po sa lahat.